Hello mga kalikha, welcome back to my channel. Roence TV here, your lefty artist. So for today's video mga kalikha, gagawa tayo ng simpleng art para sa cover ng ating drawing notebook. Sana panoorin nyo ang videong ito hanggang dulo. Thank you so much mga kalikha. Let's go!
you so much for watching mga kalikha. By the way, kung nagustuhan mo ang mga content ko, please watch some of my videos and don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button para lagi kang updated sa susunod kang mga videos. God bless!